Tá bom. Va a ser un mayo.
Nakikilid ang mga ayaw. Dahil, kilig. Naman na, luwa. Pero, sa ano? Karaba ko, ang lapit na. Amerika. Ay, video ko, wala, naipit ka lang. Ala.
Wala na magpalamig sa nila ay de. Lami nitong pala tama paldas na. Masirok po kami isang sirok. Bakto ba? Oo, wala. Wala pilit ako kuya. Saraduhin na dyan. Mga paldas na paano ros ang ano, ang sanyo ko ba mga paldas na baka na mga paldas ka po. Kayang da, debat and kumpagyo mga kaibigan. Oo. Dapat pa lang, dapat ka ito. Pwede mo ako, ano, naliyo na lang yun na. Sayang ka, magpaligas. Ano po naman akong ay sa kope. Eh, mabigat yan talaga ang magayo. Tumaksin ko nga na, tignan na pang kami ano. So, Abulan mo na ako.
boy. Iya deh. Kira nih ka boy. Iya dah, bukan aku udah jauh tinggi kan boy. Iya dah, kira aku na no. Ano yan? Muna siya? Ay, kunin. Kunin. Alam ko pa rin sa'yo na gusto. Ano ba ako sabi? Kahit siguro kapag yan, minit ko kayo. Ay, nagpasero. Oo, nagpasero pa. Sinasero pa. Oo. Gusto niyo rin. Tabak-tabak ba ito na? Katulog. Magaling magarap rin. Pagka man, ano yun ako, hindi ko pa naparaman, ano mo kaya iyan, magpamlo ko ngayon, tagay ng palok mo baklas na bagaw, mga palok. Oo. Sayang. Gusto yung pag-apag-aral sa inyo. Ah! Uy! Ibon! May lalim nga na ulo ko lang. Hindi ko tinatanong.
Tapos, pag-size. Yan, I think. Ay, ay, ay.
Dahil naman.
Diamond. Hirap.
lasing.
Sa loob. Daan. Dahil kung manilaw doon.
Kasi mo ka, Disney lang pa isa. Eric,
Diba? Mau man yung dapat yung video ko dali iyan. Iyan pala ng iba daw. Oo, tungkol daw. Lala. Sila. Makasot ka na rito. Lima pa na, ano mo yan, sisi, wala na. Sila ko. Kaya talaga. Pagbuhat ka ng ako katawin yan. Kinanta na si Jancy. Invisible girl sa linig. Sila ko yun. Yung sino ko ba? Okay. Ang pagdo kay veteran. Pagdo kay ilit pa lang ako. Mag-abot ka ito. Ang lima kay master. Ang size kay ang size kay master. Ang shape ay shape ka. Ano? Dapat ka. Ano? Yeah. Ayun.
Daya. Nagawa ka ba? Para ito ano? Luya mo. Ano? Anong mura? Tumamili pa. Mahon, tapos para yung nagtuloy mo. Kasi yung reconnecting ba na? Start na naman. Diba gigil sa akin sa niya? Ano? Bakit start mo sa akin kanina? Hello. Pag may mga araw kan, start na lang. Iya. Ano ba kung matawa? Sige, reconnect mo na tapos ako. Sige, lulit na. Ano na kaya?
Alam mo mo yung pagkain mo. So,
Kasi mga lalo, try mag-wait mo na rin. Parang ako wala akong tao.
Ay, mo ba sabihin? Hindi daw.
Isa po, abo,
Bossy. Puta. Bossy. Bossy. Sorry, I said this. Yeah. Hello? Neighbors? Hello? Sultan? Right? Sultan. Neighbors don't know Sultan. Hello? Sultan. Right? Sultan. Ito kayo. Gusto lang eh. Sige. Ano ba tali? You know, right? 10 point. Let's go. Sawit na tayo. Kasabo. Pakita mo sir. Start. Magaling mo. Hindi na bumalik.
Kami po na mo kayo ginawa. Ano nga eh, bro? Yan. Nakalimutan ko. Balik ka na, Brad. Natawal ko kapag security ka. Security ka. Kasi balik. Go. Nanay, sabi mo, wag.
Let's go. Hindi. Yung ano? Yung wala ka pa. Napa yung sige. Yung buhay. Ano yan? Yan. Abang ang kanini. Dua ka busula ko. Ulan ka na. Baruan tapon mo rin. Okay. Baruan tapon mo.
Talagang hayop na muna. Na, punta kami dyan. Hindi yung mga ikamo. Kailan? Kailan? Anong road? Dua kautol ako. Okay ba din? Ano ba, Tuan? Eh, Max pa mo. Para makikinig ka. Di mo ba? Di mo niya rin sa kalito ka. Hindi mo kapatid. Iya, di dapat buku Ismail dan teman-teman Pak. Duluan dun sana. Tidak akan dun sana. Hello. Hello. Utang hayop kan. Silod ako nga hayop.
Balik, balik talaga. Then, balik, balik. Ay ba? Swap, swap, gigi, swap. Balik. Pa, pa. Ikaw, tuloy. Bakit ko yung ano pala? Oo, no? Ganito ba? Ayos na lang ang G. Hindi ko naman. Paano ako nag-uubos na? Wala na ako wala pa. Ano na ulit ako? Wala pa. Tahu-tahu ba niyo? Ay na lagi. Nakakagalit ka lang na. Which is ang totalidad. Dasal kaya ang totalidad. Ang totalidad. Magaling yan. Sa pista ko. Nandun ako. Ang totalidad pa. Seryoso. Ang totalidad yun. Hindi na kayo. Kailan ko lumawas mo? Pag yung kata sa imo, hindi mo nakipit. Ay, di puta. Diba, ayun na doon pa nung niya. Tinay. Ayun, puta. Gusto ko ala. Buwan. Ay, puta. Badil na kumiwanon. Lakan, lakan, leker. Di puta nga yung niya. Wala pa rin doon. Wala pa ko ng 60. Si Sir nakagalan. Ang payo ko. Hey! Ang sana. Sarap ko na ka. Alam mo yan. Ito na lang ako. Shit, muli. Pak, pak, pak. Ito na lang ako. Pak, pak, pak. Shit, muli. Ito yun. Pak, tayo dito na. Pak, pak, Abot ko babalik lang ito. Alam, sige dito. Narumbalo kaya ate. Narumbalo.
Aray, ang iba niya, garban mo siya. Ano ka na dyan? Aray, ano ba yan eh? Look, Lag. ito na nag-check na yung kung sana. Nag-check na lang kung check na yung Malabako ba? Malabako ba? Yan, ilin. Buwas na ako doon. Nandiyan ka dira rin. Ilin, buti-buti lang alin. Ano ba na na? Ilin. Rap. Rush. Jam. Ikaw, wala na kung bahala nga. Anong laban? Ano ka po? Paano ka ba yun? Ilin, rush. Ilin, rush. Ilin. Dua nak mula kemudian juga aku yang lain. Itu di bawah apa? Ano kung si... Isa. Tiga aku dikit-dikit ko. Ano yung lain pagbutua? Wala yung gamag... Ipakita mo. Hindi kita mag-ano ang sarong ano. Direction. Ano yung mga buwan pa? Ito ko sa value ko. Dito boy! Ano yun si Dick na yung... Limutan ka na nga yung mag-ano. Mag-ano siya. Yung ba ito mag-kaya? Pa-check out lang kayo. Uy, putang ina yun. Ako nag-tip-tip. Ano? Ako nag-tip-tip. Then, last na rin mga. Sorry lang. Wala na. Hindi ko lang pagkalan. Ikaw lang pagkalan rin. Ito isang bawat niya. Tingnan. Kung saan ako ba? Batik na mapagmaliwas ba dyan? Pupunta ka magaling na, boy! Ayo, Oh, yun. Ganyan sa dito. mag-ano, tayo na. Ay, pero ay, yun na. Ay,
Ang dami. Utang pa, wala na akong bala. Sige. Extra. Sige ko ah. Sige ka. Kaya kapit ka. Agad. 9 minutes dito. Very good. Uy. Ilan? Nanit sa kayo? Ilan? Ilan? Ano yun? Night pagod po ng dikit. Nagadan ako. Diyan ka sa ano ba? Oo. Medyo na buhay. Ay, kung pag-ina ko pa. Ay, yan. Para yung saksak lang. Hindi ka makarami. Putang na yun. Ganda pa yun. Ano pa? Ano ba din naman? Ratrat? Ratrat? Ano lang? Ano ba nila din? Ratrat? Oh, hindi. Ito naman baka ginari ang G. Ay. Live na. Tapos ng buhari. Ini yung ginalay. Mag-give that. Okay. Yoy. Yoy. Hindi pa ako nakapili. Mama, magpili. Wala naman ako mag-uri. Dito ulit. Ulit. Maluyong ba? Double get that.
Magluwas ka. Apa ka na kontrata dito na kawan? Okay. Natratara, usak ang bala. Marami ka ng badil mo. Love. Love. Iyalit na ako ba? Ipilit mo. Yung shit. Ano yung strategy? God! Ano, tumaklik na sa naman. Kini ko dito dito. Nako, daw nag-crush ka. Laplet. Hindi ka sana. Teka, wag mo pagkataan. Sinestel ba? Hindi mo pagkataan. Hindi ka magluwas. Dito ka na. Hello. Patay, sabi ka nga. Bayan? Oo. Bayan? Sabi ka nga. Nilagiro ka daw ng target ka nga. Ano yan? Nagusupang kambala. Ayan, lumungod ako. Lumungod ako. Ano magbawas ka na? Baka. Ano magbawas ka na? Binungod ka na, tigilili. Hindi ko parang bang. Ay, nito. Ano? Ay, sigalo na yan. Lamos? Binungod ko dyan, eh. Wala. Parang tatakbuhan. Wala na ako ba na dyan ang sabayan ka na ngayon? Ah, yan talagang ang muling, badil na ini, oh. Tutot. Kung sila gusto matuto, walang ka. Walang naman eh.
Putol tira ini. Putol tira. Early January. January. Taos mo bisa ba? Taos mo bisa ba? Ipite yung dami. Ipang dami sa pwede pag initaan. Maganda natin. Berat. Sabayan mo ako. Ito mo. Sabayan, ay, sabayan niya sa 1,000 ano. 1 MB ah. Meron ako. 27. Sige ah. Ito na mo. Open sawa. Wait.
Ano pa ko?
Nag-days. Tapos, bago ka pa yun,
Balik.
Gago nga. Udan si Joe. Tapos kang duwaw. Kasi man daw umano. Tagas mo nga. Uno mo tagason. Alam mo, Pagpag ang bagaan, hindi ka ma... 55 kilos siya ng height.
Sa labyo. Mag-issue ko ba na yan? Ano dyan? Our writers are writers born or Tama ka ng feeling o moods? Ano? Sa one, ilawi. Hindi, ikaw hindi. Ayun. Ano? Ayok. Hindi mo tayo po tayo. Sa tao siya. Matalaga. Matalaga. Basta, tao. Dagot ikaw. Ginawa ko si Christian na 20. So 20 isa ko. Yung ginawa kay Christian, so isa ko. So, nagtawa kay Christian 20. Kakard pala. Naraw ako display sa araw. Hero. Sa display. Pag sinawa ko si Christian kay 20. Pagpasirin ko din kay
Pinali ko libro, sabi ko, tayo di mo, nakik siya sa bukas, wala akong libro. Tinawag ko, 20, bagyan ko sana. Para sa ano, sa kabutuloy sa wala. Nagkulog siya dahil sa mugkos. Ano? Nagkulog siya sa wala, sa mugkos, ng muro lang. Na, pero itong ano, wala tayo itong ano, so, book ng arba ay kadakula yung nasa batay tapos, ano, wala pa ito. Gamit ko sa nang guramay, tulo. Madali lang siya nagbalik sa SIT. Kaya gusto ko na turn, kasi sa ito turn, sa nag-arba ay sa turn. Nagabal. Kapag may nalita, Iyo siya daw. gusto. Kung pag-pendro daw ka na ipagpauli, Oh, yan eh. Gusto ko na. Pagkasip ito. I have done spent this thing very hard. Makapipunti ko ng kahit din.
Third. Ewa. Ewa. Ako nga.
Okay, so okay. Gusto ko din. Ay, good morning. Pag nalang ko nag-go pa ba, para na yung okay na po. Ah, kaya ito ah.
Pera. Kurenta. Kaya mga kurenta.
Yung kulit binulsan nga eh. Kung ano po, boy, dyan po.
Kabiling. Dia lagi bukan cakap. Yun ito mo.
Dapat yan. Eh, Saya ka. Wow. Ito. Yung anak. Wow. Nirulo ka kay. Lupa ka. Nirulo ka. Tama. May mga absalo. Ito po, magandang aklak mo ulap. Direct marunong din ako. Mga aklak ko. Dati. Kalbagan ko pala. Ulap ko. Ano? Yung mga Sa inyo kayo mo konsumisyon niya. Yeah.
No. May ganap ako. Nagbago ka na yung kita mo. May ganap kaya. Ay, so, kamusta na sa Biglas Bangge? Kamusta na sa Biglas Bangge? May speaker. Ito mga itinuriyan ko na ako. Kung ako ba kung ito na kami sinabi na Bigla? Pinagilo ng speaker.
Tumatampon ko eh.
Dito.
paksa po.
May mali. May hindi ako sa'yo. Grupo. Ay pala. Hopefully ng pangarap.
Kahit Pwede kung ano, tulungan kami. may motor dito. Okay lang. Pwede iba lang. Okay lang. Dua. Okay. Wala kang mag-group na. Pag ilan pa kayo ng darating sa Bilig na kayo. Pwede naman siya. Hindi na talaga. Pinag-usapan lang. Nakakabang agad. Nakabibigyan ka.
Bakit magkaligan? So, document type ka na ng document. Pwede isang set mo sa ligan. Paano po? Inuunahin dito. Page layout. Pag may mga size mo din yan dito. Ayun na po. Nakaligan na siya. Okay.
15, lagi din mo sa Ay ba, ano sa may group pa? kaya naman may Facebook. Ano yung pagsalubit? Yung ako rin sa akin. Ano yung good ah?
Sabi ko kayo sa amin namin. Kasi ka na pangaral na. Sige po. I-ano mo, look na pwede dyan na edit. Sa ano ko dito, ano ko mag-edit. Isa-rabbit na lang natin. Mga ba? Oo. Dali na yun. Dali talaga ka sa pinarabbit na lang natin. Kami ano, sa marketing. Aba ko. Ano, normal. Hindi nga kasha sa ano. Wala sa, kaya ako sabi ko sa, pero mas sa araw ko. Hindi. Hindi nga lang. Oo, pasalit na yung anak. Yan yung back ko dahil pakot-pakot. Tapos ma-print mo sa pakot yung pakot. Hindi wala pa sabi ito yung mga back. Pero nakalaro na sa ano. Pero pag tuloy na lang ano. Hindi mo kung mukha ko sa work ko sa WC. Lalo. Yung napakasulat.
Aron. Ay, salon. Feeling ko dapat iba talaga ang margin mo eh. Baka lang kasi pwede lang siya.
Harap po kayo, pwede. Pera po kayo. Pera. Pera. Hindi, napakanda ako pinilitan. Dua. So, sa grade 7, sa Anong kulay? Bakit surat ka? Pangalan. dua. Dua na. Dua sa Alam mo naman kayo. Dahil mo po ako nagpapag na advisor. Eh, naman. May kinagang paano ka sa Para ba? Kuya. Alam ko na lang. Eh, balikan ko na lang. Wala na. 25 po. Kaya balikan ko na lang kaya. Sagot siya, bebe. Yung baga ang sabi siya.
Hindi pa uuwi na dyan. Yes.
Ha? Hyper.
Sige pa rin. Inagsinta din. Doon. Kasi kayo nagsin. Tapos pala. In-unsend niyo. Analysis. Report. Very po. Ano nangyari sa inyo? Puro. Bago lang ito. Bago. Ipupus ko ito. Bago mabal. Pag may hinang-hinana. Tinawag ko sa man. Tapos isilbog sa kuya. Inirelease na yun. Silbo sa kuya. Perde na mo naman yan. Ano mo yan ako ulan? Naglaka. Photo. Like sa itaas. Sige, yan. Bago system pa. Dapat nag-iwan ako. Then, open mo lang yan. Ako mali yan. Hindi sa naka-incognito ako. Available lang. I know. Dito. Matayang sa yan cellphone. Label. I-check ko sa ako. Mag-symbol ano eh. Kuya si kuya. Ang wala kang pray. Hindi, manag-step sa pero bako kung mag-get sa iyo, friend. Oh, I know. Isilbo kayo kita. Wala man dyan. Isilbo kayo. Yang sa telephone. Yang sa telephone. Iyo. Sunod mo. Hindi, wala na. Wala na. Ilang Hindi mo niya, dahil ito pa ito mo. Hindi mo parang lahat ano tingin ano. Nag-iwan ka talaga ng ano tingin ba? Yun ang gano'n. Bawal, di ko muna lang magamit sa cellphone. Sa cellphone. Oo.
Dali, magdali-dali ka, magdalaga pa sa padawa ko sa cellphone. Pag-iot. Nagkaroon ako ng sa ano. Ito ako katulong ba? Friday. Balik ka paligid. Oo. Mahal pa sa Bakit ganun yung... Ang dati ko, tayo pagsuko ko dalawa sila. Ngay, kasugado mo dumugog. Dati ba ako lang kami Ala na. Ngay, hindi ko mga klase sa aga. Urak man ako, yun ako kaluga. Dahil mo dito mga... Okay po, okay. Iyan na udok na. Yan! Dahil mo na... Hindi naman tama ako sa Yan, dumasukot sa... Wala lang ko dito. Oh, yan, dumasukot. Yan. Kasi, selling mo talaga. Pansi kuya kung Nakapatid yun. selling mo. Kasi, kaya naman, tignan sa kasi. Ano na yung game? Pero maganda yung kasi. Wala mo ang grupo na ito. Ito paano yung ulit yung pag-uptigan niya. Silang isa-isa. Hindi ka rin nagkahirin ko lang po. Wala mo kang buo ko din. Yan, wala ba ko? Pero wala ba? Grabe mo na itong video mo. Ito ang Pogi at ako. It's just lovely. Yaw pala kami ko. Less than 1 minute. Yan naman nag-ano. Punta na yun ako. Like a swag. Asayang it is like a swag. Asayang it is like a swag. Muna lang po kayo. Asayang it is like a swag. Sabi ko, kapigo mo. Dahil na tayo. Ang mga kaya niya makapag-focus pa ako sa mga Asbay. Dahil nagpo-post, dahil nagpo-post na. Dahil mo, ano profile mo. Hindi mo bakit masyado. Hello, no? Dati yan, may nanday naman. Nato kung ginibay ni Win.
Like, wa. Kumain sa tagabas sa inyo lang. May dalis na kami. Hindi nga napakalaan. Hindi nga napakalaan. Yung bagsak. Sorry. Bakit yan? Ganito sa'yo. Ano? Kasi pag buwagan ka, mag-gano'n mo. Grade 6. Yan ang puso dati ang siya. Ano na yan? Ako ka nag-drawing. Ano pa ang mga dati ay Ben! Ibo ka kasi. Niyawag dyan na de. Ano ni Kuya? Pero hindi mo na mga picture. Ako yan. Ikaw? Kuya na to. Ako yan. Ako yan. Iyon? Si Kuya Binson lang. Ako yan. Yes, yes, yes. Ako yan. Ako sa friend ko. Para sa mga Naku, lupit ang buong ano. Hello. Ano yun? Cute mo. Ha? Grabe. Huli ang up. Wow, kumagawa. Muli, 20. Bakit pa nagtatalo yan? Hindi, gagawa mo na oh. Tingnan mo, no? 1991? Kasi ano nga yan, mga klaro tape na rin na namin yung target. Ay, Ayan. Lagi mo kami nagtutulog ka sa bintana. Ang yun, alam pa. Igdaan. Ang yun, no? Kung saan yan? Direct, Di ba taga ko sa ngayon, ano? Dante yun ka, ano? Nata. Nata. Napinay-pinay. Putik mo ko yan yung... Iyo! Nata na ko. So, tukawan niya, sa
mapulot sa pagpaaro na makapos ako kayo. Ikaw, ano ka ba dyan? Dahil sige sa mga Korea, Iyo mo lagat. sa web. Uy, magpapalan. Ano ba rin kanina? Siga ko yun. Sa day ka ngayon. Sigan ka ngayon. Guru ka na, mo ka na. Bersih ni, ganda. Ano ba tingnan? Gagawin sa kanila. Gawin ko kayo. Iyo mo yung magayo. Mulot paano? Kung ba ako kulit araw ka sa kaya ng gunting pa din. O di ba gagawin mo sukses sa kuya din ang ibita na Oo. video sinto nga niya sa Hindi masinto. Sayang. Yan. ay may pinaawit ka. Pero mo sersa lang mga Sinto, di pa alam kung ba ko iyo man Bukod talaga sa akin. Dali. Oni pag pwede pero ngayon naputo niya pero sa to na ako man Ini bersih kau ni yang pakai lagi. iya sige iyan pag mga ganyan yan naman sa kaklase ko rin Iyo. Oh, iyan Jamin. Makalungkot. Bako man siya iyan. So sa iyan, pare pa ang sinakambati. Ay doon ba pa mo iyan? Ini, upang para sila. Parang wala mas kami doon. Hindi pa minari tayo. Gariano. Bubarang ka pa ito. Gariano. Ay kung hindi pala dito, dahil masyadong na yun. Iyan, kasi sa disramming, iyo ini, Tapos, iyo kita. Yung mga doon, paborito sa vice pra, student teacher ka. Ini nga, student teacher tingin mo. Wow. dahil, paborito sa student teacher. Student teacher. Hindi ko saan, Magdaya. dahil mo na nasabutan, paborito siya. Paborito sa student teacher. O siya, student teacher, bako man siya student. God, Iyan, So, teacher mo, sabi student teacher. bako man yung student teacher. Bako man iyan. No, di sa teacher mo talaga. Nagani na ito. Dahil na ito. Pinalayos na ito. Makawin mo. Iba pang ano. Muli pa nang bigas at namin. Practical. Magatong gabi. Dahil, Boro man sa nakabuhat. ini, wow. Sirang sana. Kusang cake. Dali ko. Tapos ano, alam mo ko, ako. Kuya, kaya, Great. grade 3. Grade 3 ka nga. Ano ka lang ko? Take one. Nasa Mga complete ka. Take two ba? Yung di ba kali talaga yun. Sa class ko na ni grade 2 pa, grade 3. Pupunta na yun. Para makirawal ka, no? Puta na. Kali. Notay ka, grabe ka ba? Sabihin mo patal sa diri mo. Dahil bako na patali. Patali talaga yun. Oo. Kasi nagpapakirwal ko, Wait mo ba? pinagmana ko. Kasi,
Matagal mabuto, hindi kaya. Ay, nene. Ay, nene. Bako, yan. Ay, isang araw. Organ talaga yun nito. Alam ba? Pwede na sa likod. Adi. Ano yun? Yung pinaka-kapit ko, ano? Iya. Pinakapit. Kaya ako picture na baby talaga. Pero kay, Nakaibot kami yan, namutahan eh, ito ng sunserte ko dati. Iyo pa dati dito. Yun si dati. O paano pa sa bata, touch script of the bata. baka yun mo ako din dudumag. Wala. Eh, ako dati mag-end ako, araw ka. Adi. Siga-siga na yung dahil ko man ngayon nagiging process na. Siga-siga. Hindi mo sa'yo. Madaldalo ka kayo dati. I enjoy sa process ko na. Aside them, sa mga process ko na. Wala kang picture na ano, nagpatuloy ka. Dahil Mas kisalagang kang kahal. Sigaw talaga yun. Kasi yan. so ayaw ko dati. Masaya. Take care ko. Munyahain no? Maro. Ano? Parang guys. Kasi ko tapos dati days. Saka tayo. Nato ko kayo, day kinuha. Then, Matayaw naman kayo sa barangay. siyempre, padaraw. Dahil nakasunod. Ate ko nga, Si Aliyah ini. yan, dapat Si Kuya Bencho na ini. Nagkakagro. Sweldo, sweldo. Kahit Adi. Madawala ako baka madala. Wala, online pa ako. Online pa ako. Eh. Dahil Sawan. everything was
Wala ka rin din? Sabi na lang ang infection.
Yeah. Hello, ako nakadua.
Porsche. Kaya ang mga sa. Saan nga? Ay, gusto mo? Yung ano? Ay, pupalay ka ng ano, tururan. Pinsato. Yeah. Yun na rin. Ayun. Ang kami doon kahit na. Pero hindi. Single.
Ikaw kayo ni Baso.
pabutan niya lang, hindi pa pa nila nakabase. Hindi na kumuha ng supply ng supply.
Ito rin yung pagtupira ini. Ikaw ba dun sa musika? Ano? Baka nung nagdakan mo. Ano daw, pinag kayo sa sirang mo ba? Kaya ba, ikaw din yung card ko. Ano ba ito? Wala mo ba? Kasi kung ayan, ano yun? Hirap mo daw ako. Abot na ako ng isa niya.
at kung sisihin sa bulsa.